Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. COVID-19 transmission sa tahanan, ikinaalarma ng Department of Health, Central Luzon. 20 COVID-related deaths na itilas sa loob lang ng isang araw. Kapitan at treasurer ng Barangay Dolores, Ciudad San Fernando, kinasuhan dahil sa 1.7 million pesos na food purchase. Home quarantine para sa mga non-severe COVID-19 case, panawagan ng ilang private medical practitioners sa Ciudad Angeles. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Sonia P. Soto at ito mga nangunguna tinutukang balita ng CLTV News. Ikinaalarma ngayon ng Department of Health Central Luzon ang tumataas na bilang ng COVID-19 transmission sa mga tahanan. Base sa kanilang assessment, 2 hanggang 3 miyembro ng pamilya ang tinatamaan ng coronavirus disease. Kadalasan ay itinatago umano ng ilan ang kanilang health conditions at malala na kung ito'y mai-report sa mga rural health units o mga pagamutan. Si Reniel Pawid ang may balita. Ang ating pong hawahan, transmission, hindi lamang po isa, kundi 2 miyembro, 3 miyembro ng pamilya na hawa. Yan ang naging paglilinaw ni Department of Health Central Luzon Director Corazon Flores ukol sa karaniwang bilang ng hawaan ng COVID-19 sa mga tahanan dito sa gitnang Luzon. Lumabas sa kanilang assessment na bawat isang COVID-19 positive patient ay nakahawa ng 2 hanggang 3 kasama sa bahay dahil sa pagtatago ng kanilang tunay na kondisyong kalusugan. Kung kayo po ay may nararanasan na sintomas ng COVID, ubo, lagnat, sipon, nanghihina, minsan po nahihirapang huminga, huwag po tayo mag-atubili na mag-report kaagad. Huwag po tayo matakot na magtago sa bahay. Hinimok din ng ahensya na magpabakuna na ang mga bahagi ng eligible population lalo na mga palagi ang lumalabas ng bahay upang maghanap buhay. Gayon din ang mga senior citizen. Kaisa naman ng Department of Health ang 78 anyos na si Lola Restituta na isang pro-vaccine advocate. Mas maganda yung nakabakuna kasi may panlabang kayo, hindi na grabe ang sakit na dadapo sa inyo. Samantala, maliban sa mga nakatatandang sektor ng komunidad, binabantayan din ng DOH ang sitwasyon ng mga nagdadalang tao ngayong pandemic. Lahat po na nagtatrabaho na may kasamang buntis sa bahay or even may mga magulang na may edad or even yung mga anak ninyo, huwag po kayong makihalubilo kaagad sa inyong family members nang hindi po kayo naglinis ng inyong katawan o kaya tawag na nagpalit ng damit, naligo, naghugas ng kamay. Doble paalala ngayon ng Department of Health Central Luzon dahil nananatili sa 3rd spot ang rehiyon sa may pinakamaraming naitatalang bagong kaso ng COVID-19 sa loob lang ng isang araw. Nitong September 20, 2,261 ang nadagdag sa talaan dahilan upang umabot ang kasalukuyang active COVID-19 cases sa 20,039. 94.6% o nasa 19,000 sa bilang ay mild symptoms. 1.5% ang asymptomatic, 2.5% ang moderate, 1.1% ang severe at 0.2% ang critical conditions. Reniel Pawid, CLTV News. Nito nakaraang September 21, ginunita ang 49th anniversary ng Deklarasyon ng Batas Militar. Sinariwa ng ilang biktima ng martial law ang ilang mapapait na karanasan sa kanilang pakikipaglaban para sa demokrasya. Kabilang sa mga tumuligsa at nakibaka noon sa diktadurang Marcos ay ang 2 madre na kasalukuyang nagsisilbing tagapangasiwa ng St. Scholastica's Academy sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Bakit sila nagsagawa ng kilos protesta kahapon? Ano ang kanilang mga naging karanasan na ayaw na nilang maulit o mangyari pa sa iba? Upang sagutin ang mga katanungang yan, makakasama natin live sina Sister Lydia Villegas at Sister Noemi Francisco. Magandang gabi po sa inyo, sisters. Magandang gabi naman. Salamat po sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon. Yesterday, nagkaroon po kayo ng noise barrage, Sister Lydia, Sister Noemi. Yes. Oh, can you tell us about the noise barrage, who participated in the noise barrage, who initiated it, and why? Actually, it was a religious group that informed us
that we need to remind our people of martial law because the new generation have no experience whatsoever of the atrocities and the violence that came along with martial law. So it was supposed to be a very peaceful one. We were supposed just to make sound, noise barrage. Mhm. And we just had some placards like itigil na ang tiranya, na ganung tipo ba. So kami lang ata sa San Fernando ang tumayo sa harapan ng aming eskwelahan. At doon kami sa harap sa may kalye. Mga 50 persons kami, mga empleyado namin, saka kaming mga madre. Mhm. Wala po mga estudyante at magulang na kasama. Wala. Mhm. In fact, konti lang ang mga teachers kasi gawa ng online teaching. That's right. So we had only most of them, the support staff, the secretaries, and some coordinators of Mhm. high school and the grade school department. Okay. Thank you, Sister Lydia, for that. Sister Noemi, nais ko po kayong tanungin, no? Sapagkat base sa mga research o pananaliksik, kayo daw po ay kabilang sa mga madre na nadakip na nagkikilos protesta noong panahon ng martial law. Pwede niyo bang isalaysay sa atin po mga tagapanood kung ano po yung inyong karanasan? Sister Noemi or Sister Lydia, kung sino man po sa inyo ang mayroong ganitong karanasan noong panahon ng martial law. Ano pong inyong ginagawa? Kayo po ba'y madre na ng Benedictina? Ang alam ko po kasi Benedictine ang St. Scholastica. Ako po ay estudyante dati nung elementarya ng St. Mary's Academy at nag-aral din po ako sa St. Scholastica's Manila. Sa North siya, kasama po si Sister Mary Jan Manansan. Ako po ay kasama sa unang batch ng Institute for Women's Studies. So I am also Benedictine bred. So I'd like to ask Sister Noemi or Sister Lydia, tungkol sa inyong personal na karanasan noong panahon ng martial law. Sister Noemi, would you like to go first? Yeah, but just want to clarify first, hindi ako nahuli. Kasi Sister Lydia ang nahuli ng kami. Okay. We had also other sisters na hinuli din. They just happened to be in the wrong place at the wrong time. Kaya hinuli sila. But they were there. And the one who led the group was our Sister Leoba Tiangson, also Kapampangan, who was one of the personalities of St. Scholastica College. Mm. So, siguro tungkol dun sa pagkahuli, baka Sister Lydia might want to talk about it first. Okay. Sister, bakit po kayo nahuli? Sister Lydia. Kasi ganito yon. I was a student that time. Madre na ako. I was taking up social psychology sa Ateneo. And then I told my classmates, I said, parang pabiro. Sabi ko, if you don't see me on Saturday, alaman niyo kung bakit. Little did I know that we would really be caught. We were supposed to kind of show our protest on the anniversary. It was September. And we were told to line up, kapit bisig, kami mga madre, na nangunguna kami sa linya sa Avenida Rizal. Tapos nakita, dumadaan yung mga bus, talagang kitang-kita mo na sang-ayon sila sa ginagawa namin. So we were told earlier, kasi in August, there was the meeting of the lawyers, and they used they used the gas time to disperse the crowd. So we were ready with our little pocket towels, basa, in case magkaroon ng ano. Little did we know that when the tanks came parang perpendicular to where we were standing in Avenida. They came and they started to use the water cannons. And the water was colored. Yes. So kami, kapit-bisig kaming mga madre because that was supposed to be to protect the lay people who were joining the protest. What happened was the bystanders, nagstampede sila. They broke into our lines, and so I was the first one to fall. But because kapit-bisig, I already felt people already standing, walking on my back. Ako, todas na ako, sabi ko. But then I tried to get up, and in so doing, I also brought the other two sisters with me.
So Mhm. it was better that way because then the people had to avoid that. But after that, na wipe out lahat, pati yung mga sidewalk, mga vendors, mga newspapers, because of the strong current of the water cannon. Then Mhm. afterwards, a bus came with the lady, mga babae sila. Oh, Mhm. sisters, please come. We're not really getting you. I said, you cannot Arresting. you cannot arrest us, sabi ko, because there is an agreement with our religious superiors that you just cannot get us. No, no, Mhm. sister, you come on, you come on. So, pinakit kami sa bus, and then we were Mhm. praying the rosary the whole time. And we Mhm. were brought to Krame. We were Mhm. brought to Krame. There were seminarians, sisters. There was even an elderly sister. Kasi I was still young that time. I was still young, 1978. Mhm. So what happened was they wanted us fingerprinted, all the fingers, parang piano, isang ganyan, no? And they wanted us to strip ourselves naked. Mhm. I said, no, I will not do that. I said, and then, sister, you just have to put a waiver. Tapos, kasi my classmates were telling me, even the sisters were saying, ako, Lydia, hindi ka namin kitang galit. We don't really know when you are angry. But this Mhm. time, talaga namilog yung mga mata ko. Kasi we were Mhm. brought to the general, and then they said we are being arrested for subversion, Mhm. insurrection. Sabi namin, what? Subversion, insurrection? We were just standing there. We were not even Mhm. shouting anything. Mhm. So when we were brought to Krame, and that was when we had fingerprinted, what I did was I didn't give my own name. Mhm. Because I said, naku, why should I drag my whole family here? It was my decision to be here. So when the Okay. Sabina came, they were looking for that sister so-and-so, Mhm. wala. But Mhm. anyhow, after some time, I appeared doon sa court martial nila. And it was really like a real mock trial. No? Father Mhm. Reuter was still alive, but there Mhm. were many sisters who were there, an elderly sister, a Canossian sister, and a Mhm. St. Paul sister. And then ilang kami mga Benedictines. And Mhm. then they said they were counting, how many are you, etc. And then they said, Exhibit A. And they showed all kinds of placards na ang linis-linis. Sabi namin, paano nangyari yun? Wiped out lahat yung mga kartulina, lahat mga newspaper stand. So Mhm. anyhow, we had a lawyer, and then Senator Jokno was not available. So we had to get Senator Bobita Salonga. And Yeah. then he said, oh, sister, what you did is punishable by law because you gave a wrong name. So you should really Mhm. get out of the country, sabi niya ganon. But Mhm. anyhow, we appeared in court mga 3 times. Then it died a natural death. Okay. So, this was in 1978, no? Yes, 1978. On 1970, I think this was one of the very first protests Uh-huh. during martial law because for a time, wala naman po talaga mga pagkilos, wala mga protesta kasi simula nung nadeklara yung martial law, tumigil at binawalan ang mga assemblies. So 1978 was the year when religious nuns and lay people and workers stage protest actions kasi hindi na po nila kaya na manatiling tahimik. Nasa mga dokumento po yan, nasa mga istorya. Ano po. Nabanggit po ninyo dun sa pagkilos nyo yesterday na parang may pagkakahalintulan yung mga nangyayari ngayon sa mga nangyari noon at you specifically mentioned sa inyo pong protesta or noise barrage yesterday na yun pong mga pondo na mali ang pagkakagamit imbes na ito ay gamitin sa tama ay tila iba ang nakikinabang, hindi ang sambayan ng Pilipino o ang taong bayan. Can you explain, articulate or elucidate more on this? Would you like to say something, Sister Noemi? I would like first to say that when we went to stand there in front of the school, this was a declaration. It's a declaration of being with our people. So some of us
And I was one of them, was bringing, kaldero at saka, mga kasirola na kinakalampag. Kasi ang ang noise barrage namin ay pakikalampag sa mga mamamayan dahil kami rin bilang madre mamamayan. So, kaya gusto namin ipakita na nagkakalampag kami ng mga kaldero dahil gutom ang mga tao. So nakikikalampag kami sa gutom na bayan. Na pareho rin ng martial law at the worst years na ng martial law, talagang grabe na yung economic problems. Marami na rin na nasabotahe sa economy ng bansa, lalo na yung mga nationalists, ng entrepreneurs. Then also, talagang hindi na namin matake itong grabeng kalagayan. Nakikita namin sa TV, halimbawa, yung mga umiiyak na mga bata dahil sa gutom. Na hindi lang sa TV namin nakikita, kundi sa actual. When we go around, I am very much in social pastoral approach today. I work very closely also in the education, innovative programs of education with the rural poor. So, lantad na lantad yan sa amin. Buti kami nakaka-uwi, meron kaming pagkain. Pero, kahit na nagko-community pantry kami, para mai-share sa ibang mga taong, lalo yung ito, gaano naman yung isang patak lang yan. Kaya, tumitindig kami para sa mga mamamayan. Walang pinag-iba yung nangyayari noong time ng martial law at saka yung nangyayari ngayon, yung corruption, kaya nauubos yung pera na nakalaan para halimbawa, para sa pagsawata ng COVID. Eh dahil, hindi ba tagpuan? Hindi na ako maraming datos ito. No? I think, rain out of all the data, pero limited ang time natin. I think, public knows. So was really a stand. We are calling attention. And we are calling attention for good governance. And we are calling attention for governance that is from the grassroots, galing sa laylayan. Ang hinihingi namin sa mamamayan, hindi sa gobyerno, sa mamamayan. Hinihingi namin sa aming kapwa mamamayan na palaganap ang Tsinelas Democracy. Sinimulan niya noon ni Jesse Robredo. Sana maging ganun Tsinelas Democracy. Nakakita rin kami noon, hindi ko ito malimutan, yung time ni Marcos na dinaya nila ng outright yung election. So, especially yung time na gusto nilang ipakita na siya pa rin ang binipili ng mga tao, hindi si Cory Aquino. Isa sa mga major na turning points was when teachers, public school teachers from Pampanga walked out and they were interviewed. So, yung isa pang, hindi ko malimut-libutan, nung ibaba ang martial law, nandito ako sa St. Scholasticus San Fernando. What you call that, skip, mga estudyante ko, because when we conduct our classes, we do a lot of practicum and we do a lot of acting things out, no? So they were acting out, what is a good leader? And another group was acting out, what is a bad leader? And the characteristics of the bad leader was all the characteristics of Marcos. Mga estudyante ito, teenagers. So they know, even as teenagers, they were very much aware of the situation. No? Marami sa kanila nagtako pagbaba ng martial law because natakot sila because they were simply articulating what they felt about the situation. Yes. Okay. Thank you. Very well said, Sister Noemi. I wish we had more time to do this. Probably I can invite you in another TV program where we'll have more time to discuss, to share your ideas as well as your experiences. Nais ko po kayong pasalamatan at saludo po ako sa inyo sapagkat sa panahon ngayon na maraming natatakot na magsalita, kayo po ay hindi natakot na lumabas at ideklara yung inyong solidarity sa taong bayan. Maraming salamat po sa inyo, Sister Noemi and Sister Lydia. Stay safe, sisters. Stay safe. Salamat po.
Sa pagbabalik ng CLTV News, ICU beds para sa mga COVID patients sa Zambales fully occupied na. 100 individual edad 85 pataas sa Arayat nakatanggap ng 10,000 na cash aid. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Ibabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Fully occupied na mga intensive care units o ICU beds na laan para sa mga COVID-19 patient na nasa mga pampublikong pasilidad ng Zambales. Magkagayunman, tiniyak ng Department of Health na may 3 pang health facilities sa probinsya na may kakayanang tumanggap ng mga pasyenteng tinamaan ng coronavirus disease. Samantala, umabot na sa 1,000 mark ang bilang ng aktibong kaso ng COVID sa buong lalawigan. Si Rainiel Pawid ang may report. Nitong September 20, umabot na sa full capacity ang mga intensive care unit o ICU bed na laan para sa mga COVID-19 patient ng Zambales. 10 sa mga ICU bed ay nasa President Ramon Magsaysay Memorial Hospital, ang main quarantine facility ng probinsya. Habang ang 7 naman ay nasa Allied Care Experts Medical Center Bay Point Incorporated sa loob ng Subic Bay, Freeport. Ayon kay Department of Health Central Luzon Director Corazon Flores, simula nang kumalat ang mas nakahawang Delta variant, naging mabilis na umano ang pagkalat ng virus. Dahilan upang mas marami ang dumagsa at mangailangan sa mga pagamutan. Bumilis po ang transmission. Ang masaklap po na nangyayari, napupuno na po ang mga hospitals natin. Ang ating pong mga gobyernong hospital at saka mga pribadong hospital, puno na po yung mga ICU beds natin. 52 naman sa 113 isolation beds ng Zambales ang okupado na at 210 sa 247 ward beds ang may pasyente na rin. Ayon sa datos ng DOH, wala pa naman sa critical level ang 3 pang COVID-19 facilities ng Zambales. Ito ay ang Candelaria District Hospital, San Marcelino District Hospital at Santa Cecilia Medical Center. Tuloy naman ang pagbabakuna sa lalawigan. Nitong September 21, umabot na sa 62,966 na Zambalenyo ang fully vaccinated kontra COVID-19. 41.60% ito ng 151,347 ng kanilang eligible master listed population. 73,297 naman ang natanggap na rin ng unang dose ng bakuna. Umabot naman na sa 7,856 ang confirmed total COVID cases sa buong probinsya. 1,018 sa bilang ay aktibong kaso. 501 naman ang namatay at 6,841 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News. Isang daang senior citizens mula sa Arayat, Pampanga nakatanggap ng tig 10,000 piso mula sa lokal na pamahalaan. Kinakailangan lamang na 85 years old pataas, natural born na taga-Arayat, ang requirements upang makakuha ng cash assistance. 2019 ang simula ng nasabing programa para sa mga nakatatandang sektor ng bayan ng Arayat. Si Rainiel Pawid ang may report. Walang mapagsidlan ng galak ng 88 anyos na si Lola Adelaida mula sa Arayat, Pampanga. Isa siya sa 100 benepisyaryo ng 10,000 piso mula sa cash incentives program ng Arayat para sa mga residente nitong 85 anyos pataas. Pambili ng gamot, kung minsan sumasakit. Pambili ng gamot, pambili ng sustansya, vitamin sa akin. So, ganun lang ang wala na akong trabaho, wala na. Kung may sosobra, ibibili niya umano ito ng paborito niyang tinapay upang may makain tuwing nabuburyong na siya sa loob ng bahay. Dahil nga limitado ang galaw ng tao lalo na't sa mga senior citizen, nakalalabas lamang daw si Lola Adelaida tuwing may check-up sa doktor at iba pang esensyal na lakad. Sa bahay naman ako, dyan ako manang maalis eh.
Wala naman akong ginagawa, sa bahay na lang. Bukod sa 100,000 pesos na makukuha sa provincial at national government sa oras na umabot ng 75 at 100 taon ng bawat Pilipino, naisip ng lokal na pamahalaan ng Arayat na magbigay ng karagdagang pinansyal na tulong sa mga Arayatenyong senior citizen. Noong 2019 na pinasa po sa Sangguniang Bayan, yung pong edad 85 years old, pataas, tumanggap po sila ngayon ng 10,000. Na-aprubahan na po, per person po yun. Upang mapabilang sa mga benepisyaryo, kinakailangan lamang magpalista sa Arayat Senior Citizen Association at magpakita ng ID bilang proof of residence. Bukod sa pera, patuloy ang panghihikayat ng lokal na pamahalaan sa mga nakatatanda na tumanggap ng bakuna kontra COVID-19. Nag-set up na rin ang barangay vaccination drive sa bayan upang mailapit ang bakuna sa mga bedridden at mga may edad na hirap ng bumiyahe. Para po hindi siya magulo, per arrange po ang gagawin po namin. Yun po, siguro makakatulong po para mabawasan yung bilang ng COVID dito sa Arayat. Sa huling tala ng samahan ng mga senior citizen ng Arayat, higit 10,000 na ang kanilang miyembro at kalahating porsyento sa mga ito ang nag-aalangan pa rin tumanggap ng bakuna kontra COVID-19. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, 20 COVID-related deaths na itala sa Tarlac sa loob lang ng isang araw. Kapitan at treasurer ng Barangay Dolores, City of San Fernando, Pampanga, kinasuhan dahil sa 1.7 million food purchase. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalikan si LTV News at sa iba pang nangungunang balita. 20 Tarlakenyong binawian ng buhay dahil sa COVID-19 sa loob lamang ng isang araw. Batay sa records ng Provincial Health Office, kalahati sa mga nasawi ay senior citizen. Si Rainiel Pawid ang may report. Mula sa isang COVID-related death noong September 19 at 20, karagdagang 20 ang namatay sa probinsya ng Tarlac dahil sa virus nitong September 21. Isa ito sa mga all-time high COVID death toll ng lalawigan. Base sa datos na inilabas ng Provincial Health Office, kalahating porsyento o 10 sa mga binawian ng buhay ay mga senior citizen. Pinakamatanda ay ang 83 anyos na lola mula sa bayan ng Moncada, habang 18-year-old na lalaki naman mula sa Kapas ang pinakabata sa listahan. Paalala ng Provincial IATF, kahit pabakunado na ang ilang Tarlakenyo ay maging masigasig pa rin sa pagsunod sa mga itinakdang health at safety protocols. Dahil umano sa pagsulpot ng iba't ibang variant of concerns gaya ng Delta, mas mainam pa rin ang ibayong pag-iingat upang maiwasan ang hawaan lalo na sa mga hindi pa bakunado. Even with the vaccination po, ingat po tayo kasi hindi po ito 100% na hindi kayo mai-infect. Pero at least it will lower yung symptoms. Hindi, ayaw natin po maging severe at critical kayo, kaya bakuna po ang talaga nating tinututukan. Pero dahil sa vaccine shortage supply mula sa national government, hindi makaarangkada ng husto ang rollout sa probinsya. Sa kanilang huling COVID vaccine report, 172,131 Tarlakenyo na ang fully vaccinated. Lampas 16% pa lamang ito ng higit 1 milyong populasyon na dapat bakunahan. 382,620 naman ang nakatanggap na ng unang dose ng vaccine. Pagsisiguro naman ng World Health Organization na lahat ng vaccine brand na available sa buong mundo ay epektibo sa lahat ng COVID variants. But at the moment, we are confident that the vaccines are protecting against all variants. How long they will protect boosters, I think we're going to talk about that a bit later. That's something that's obviously, data still coming in. Umabot na rin sa 15,146 ang confirmed total cases sa buong probinsya ng Tarlac. 16.53% o 2,504 sa bilang ay aktibong kaso. 501 naman ang namatay at 12,141 ang gumaling na. Hanggang sa katapusan ng buwan ay iiral ang General Community Quarantine sa Tarlac Province. Rainiel Pawid, CLTV News. Sinampahan ng kasong grave misconduct sa ombudsman ang kapitan ng Barangay Dolores sa Siyudad San Fernando, Pampanga na si Vilma Caluwag at ang barangay treasurer nito. Nag-ugat ang reklamo sa Commission on Audit Report ukol sa questionableng 1.7 milyong pisong food purchase na ang kalahati di umano ay pinambili sa isang pizza house. Narito ang report. Kasong grave misconduct ang isinampa ng mga negosyanteng sina Alvin Garcia, Roberto Cayanan at Reynaldo Yap kay Kapitana Vilma Caluwag at Barangay Treasurer Edward Pangan ng Barangay Dolores. Ayon sa kopya ng complaint mula sa Office of the Deputy Ombudsman for Luzon, hinihiling ng mga negosyante na masuspinde at masibak sa pwesto ang dalawang opisyal. Nag-ugat ang kaso sa resulta ng Commission on Audit Report na lumabas noong July 13, 2020. Kinwestiyon umano ng COA ang maanumalyang 1.7 million pesos na ginastos ng barangay para sa mga hindi detalyadong aktibidad. Walang memorandum, walang attendance sheet to show that yung tao, dapat sana isusulat mo yung pangalan mo, contact number and address, something like that po. Wala daw po, sabi ng COA. Lumitaw sa investigasyon ng COA na halos 47% o 807,350 pesos mula sa 1.7 million ay pinambili mula sa isang pizza house sa Siyudad San Fernando. Nadiskubre rin umano ng complainant na si Garcia na ang barangay treasurer ay manager din ng pizza establishment kung saan in-order ang questionableng food purchase. Base sa COA audit report, ang halos 2 milyong pisong food purchase ay hindi dumaan sa public bidding. Giit ng ahensya, lahat ng transaksyon na lalampas sa 50,000 pesos ay kinakailangan dumaan sa bidding bilang pagtalima na rin sa batas. Inihahanda na rin ng mga complainant ang pagsasampa ng karagdagang kaso bilang paglabag naman ng mga opisyal sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act.
Samantala, handa naman sagutin ng kampo ng mga opisyal ang barangay ang naturang reklamo. Hindi hintay na lamang umuno nila ang kopya ng complaint upang makagawa ng legal na hakbang. Jesus, CLTV News. Narito naman ang isang mabilis na silip sa mga balita mula sa iba't ibang bahagi ng Riyon, hatid ni JM De Jesus sa CL News Express. Nasa 658 Bulakenyong nakatanggap ng iba't ibang proyektong pantrabaho at pangkabuhayan mula sa Department of Labor and Employment o DOLE bilang bahagi ng National Employment Recovery Strategy 2021-2022. Nagmula ang benepisyaryo sa bayan ng Pandi, Santa Maria, Bulacan, Bustos, Kalumpit, Giginto, Bukawe, Hagonoy at Baliwag. 10 bisikleta sa ilalim ng DOLE Vaccination Program ang ipinamahagi sa mga pinakamahirap at bakunado batay sa listahan ng Department of Social Welfare and Development. Pinakauna ang lalawigan ng Bulacan sa nabiyayaan ng programa dito sa Central Luzon. 227 naman ang benepisyaryo ng tulong pangkabuhayan sa ating mga displaced o disadvantaged workers o TUPAD. Dito binigyan sila ng emergency employment gaya ng paglilinis ng mga kanal, pagtatapas sa mga nagtataasang damo, iba't ibang uri ng pagpapaganda ng kanilang mga barangay. Bukod pa riyan, nagbigay din ng livelihood package ang DOLE kabilang na ang welding, hilot wellness, bread and pastries, sewing at nego carts. Sa ibang balita, nagtanim ang Department of Environment and Natural Resources o DNR Region 3 ng 3,600 kawayan tinik at biopropagules sa iba't ibang National Greening Program sites at forest reserves sa Central Luzon. Ito'y bahagi ng paggunita sa World Bamboo Day. Ayon kay DNR Regional Executive Director Paquito Moreno Jr., ang region-wide bamboo planting ay makakatulong sa rehabilitasyon ng mga ilog, nakakalbong kagubatan at maging sa Manila Bay. Marami umunong magandang dulot ang mga kawayan. Kaya naman ito ay tinuturing na golden resource sa construction industry. Nakakatulong din ito sa soil erosion control at slope stabilization measures kung kaya naman mas napapabilis sa paglinis sa mga katubigan. Nasa higit 14,600 hektare na ng kawayan plantations na naipapagawa ng DNR simula noong 2012. May 1.7 hektare naman ng bambusitum at bamboo nursery na naipatayo sa barangay Mambog sa Hermosa, Bataan. Dito matatagpuan ang mga uri ng kawayan tulad ng giant bamboo, yellow bamboo, Buddha belly bamboo, kawayan tinik, at bayog ang naitanim sa tulong ng lokal na pamahalaan. Samantala, hinimok ng Bureau of Treasury ang ating mga karehiyon sa Central Luzon na mag-invest sa kanilang maiden offering ng Retail Dollar Bonds o RDB. Ayon kay National Treasurer Rosalia De Leon, ang pagsisimula ng RDB ay financial instrument na tutulong sa Bureau of Treasury hindi lang upang makumpleto ang financial requirements. Makakapagbigay din umano ito ng kagamitan sa investors upang mas mapadali, abot kamay at murang kanilang investment portfolio. Magbibigay daan ito sa mga investors para mag-invest ng dollar-denominated bonds mula $300 na mas mura kaysa sa tradisyonal na ROP bonds, na kung saan ay nagre-require ng minimum investment na $200,000. Magkakaroon naman ng annual interest rate na 1.375% at 2.250% sa loob ng 5 and 10-year maturity period. Suportado naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang naturang programa dahil makakatulong ito sa mga small and mid-size investors at sa recovery and resilience programs ng gobyerno. Para ma-avail ang RDBs, pwede magtungo sa 12 bangko na otorisado ng BTR. Pwede rin bisitahin ang www.treasury.gov.ph para sa iba pang detalye. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Manila Mayor Isko Moreno tatakbo sa pagkapangulo. Home quarantine para sa mga non-severe COVID-19 cases, panawagan ng ilang private medical practitioners. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Opisyal na nagpahayag ng kandidatura sa pagkapangulo si Manila Mayor Isko Moreno. Ibinabandera niyang pangakong bilis kilos sa kanyang kampanya. Napiling Vice President ni Mayor Isko si Dr. Willie Ong. Dito sa Baseco sa Tondo na isa sa ipinagmamalaking napag-ibayo ng first termer na si Manila Mayor Isko Moreno, nangyari ang makasaysayang pagproklama na tatakbo siya sa pagkapangulo ngayong umaga ng September 22, 2021. Kung saan limitado lamang ang mga dumalo na face-to-face na kaalyadong taga Maynila. Live streaming naman ito at mabilis na nasaksihan ng buong mundo ang kanyang mga litanya. Kaya buong kababaang loob, inihayag ko sa inyo mga kababayan ko, sa darating na Mayo, tanggapin niyo po ang aking aplikasyon bilang Pangulo ng Pilipinas. Sa unang bahagi ng talumpati ni Yorme, may patama na agad sa problema sa kakapusan ng gamot sa COVID-19 na nagiging takbuhan umano ng mga karatig lungsod o probinsya ang lungsod ng Maynila. Marami sa kanila lumuwas pa mula sa probinsya. Yung iba nagmamakaawa. Mabigyan lamang ng gamot na maaaring ikaligtas ng kanilang mga mahal sa buhay. Hindi naman trilyon-trilyon ang pondo ng Maynila. Halos bahagi ng kanyang litanya ay may patama sa issue ng COVID-19 response ng Administrasyong Duterte. Nakalaunay kinutya pa ang DOH dahil sa bigong pagprotekta sa mga health workers na naiipit sa pandemya. Ang budget, inimbalsa mo. Naantala ang pagbili ng mga ventilators at gamot, pati yung katiting na 136 daily na active duty hazard allowance sa mga frontliner na buwis buhay, paiyakan at drops pa ang bigayan. Binumbay po sila. Ibinida muli ni Moreno ang open governance system. Natatahakin pa rin umano ng kanyang liderato sakaling maluklok sa pwesto. Sapagkat ang ibig po sabihin ng open governance sa ganang akin ay ang pagbubukas sa mga bagong idea, opinyon, at mga inyong pakikilahok sa pagpapasya sa ating pamamahala. Not only that, I will welcome criticism. Naaayon sa krisis na kinaharap ng bansa ang tandem ni Yorme at ni Dr. Willie Ong na isang social media personality na nagkaroon ng mataas na numero ng boto sa mga OFW noong midterm election. Ayon kay Ong, hindi niya matanggihan ang alok ni Mayor Isko dahil ang daing ng kanyang kapwa mga frontliner ang inspirasyon sa pagtahak sa karera. Doktora Lacuna, nagiiyakan sila. Nagmamakaawa, mga nurse. Never ko nakita umiyak yan. Sabi ko, iyak ng iyak, hingi ng tulong. Andito na si Yorme, sinabi sa akin na, bahala ka na sa kalusugan, bahala ka na sa gamot. Rally pa sila ng rally. Ito na opportunity. Sino ba ako para tumangki? Ang tandem ni Yorme kay Dr. Willie Ong na isang social media personality na may 16 million FB followers at may 6.52 million subscribers sa YouTube ay panibagong mukha sa 2022 national election. Sa kampanyang tinagurian ay bilis kilos, ang kombinasyon na umano ng dalawa ang tatapat sa problema ng bansa sa pagbangon sa pandemya. Samantala, pinulsuhan naman namin ang ilang kabalen dito sa Pampanga sa tambalang Isko at Dr. Ong. Ang kanilang sagot sa tanong na kung ang tandem ni Yorme at Dr. Ong, sila na nga kaya ang kombinasyon ng lider ng bansa para makabangon sa krisis ng pandemya. Ang pulso ng mga kabalen. Palagay ko si Yorme makakatulong siya kasi tinutulungan niya yung para malinis yung Manila. Ay karanasan na rin naman si Isko Moreno sa pagpupresident, sa pagme-mayor. Basta ang humahabol, tumatakbo, may malasakit sa bansa at sa mga sambayan ng Pilipino. Kasi tignan mo yung nga sa Maynila,
Kayang-kaya ni Risco. Ang laki ng Maynila. Baka kakayanin yung buong Pilipinas. Paolo G. Santos, CLTV News. Nananawagan ng ilang private medical practitioners sa lokal na pamahalaan ng Ciudad Angeles na huwag harangin ang ilang mga medical personnel na gustong mag-home quarantine na lamang para sa kanilang mga kapamilyang may COVID-19. Suportado rin daw nila ang ganitong isolation setup para sa mga non-severe case. Ang detalye sa ulat ni Paolo G. Santos. May panawagan ngayon sa Angeles City Government na pairalin ang home quarantine sa mga non-severe case kasunod ng COVID-19 surge na nararamdaman sa mga komunidad sa lungsod. Kasama ang ilang miyembro ng Angeles City Medical Society na buksan ang virtual consultation meeting ni City Councilor Amos Rivera na sponsor ng ordinansang isasaayos ang guidelines ng home quarantine para sa mga COVID-19 non-severe case. Bunsod ito ng nangyaring kalituhan ukol sa home quarantine setup kung saan hindi pinahihintulutan ang hiling ni Dr. Arlene Molina na sa bahay na lamang mag-quarantine ang kanyang anak na asymptomatic COVID-19 patient. Ayon kay Dr. mismong National IATF ay pinapayagan ang ganitong setup. We have full trust with IATF and PGH. So we refer to that. I did not know that there was an Angeles City Mayor's Memorandum on COVID until, the same doctor we were talking about threatened me that my daughter is going to be picked up by the SWAT team if I refuse to give her up. Ang pagiging doktor niya na kaya namang pagsilbihan ang anak at sa uri ng kwalifikasyon ng kanilang bahay ay sapat na umanong dahilan para hindi na ito dumagdag pa sa puno ang isolation facilities. Kaya paniwala ni Dr. Molina, pagsagasa ito sa kanilang propesyon bilang doktor. Putting attention to private hospitals and private medical practitioners here, he took away our basic right to practice. Giit ni Dr. Molina, maging rasunable lamang umano sana ang lokal na pamahalaan sa mga private medical practitioner na handa namang umintindi sa kalagayan ng mga isolation facilities. Hindi rin kasi umano nagiging practical dito ang LGU. Doctors in politics cannot think as doctors anymore. They are afraid to lose their jobs. Those doctors at City Health, they don't listen to us. Why? Because they are afraid to lose their jobs and their pensions for life. Sa ibinabalangkas na panukalang ordinansa ni City Councilor Amos Rivera, nais niyang magkaroon ng partisipasyon ang mga private medical practitioner sa home quarantine setup. Considering yung situation natin dito, no, I think the government should be really open to the idea na dapat maging partners natin po yung mga private practitioners po, no. Dahil let us admit na talagang kulang po, no, sa staff ang local government once na talagang tumaas at patuloy na tataas ang mga kaso po na nagkakaroon po ng COVID. Inaasahang pagdedebatihan pa umano ang panukala ni City Councilor Rivera kung sino ang eligible o qualified sa home quarantine care. Pakiusap lamang anya niya sa kanyang mga kasamahan sa konseho, isama sa debate ang argumento ng mga eksperto upang hindi ito mahaluan ng politika. Politics itself is good, no. Napalitan lang po ng interpretation yung word na politika, no. If the intention of the proposal will merit po an alternative solution sa COVID situation, then yung word na namumulitika, for me that is good politics, no. And number two, I am an incumbent councilor. Nag-file po ako ng isang proposed ordinance for home care quarantine. Meaning to say, ginagawa lang po natin ang trabaho po natin bilang isang konsehal. Bukas umano ang Angeles City Government sa mga suwestyon at mga nagbibigay ng puna sa kanilang COVID-19 response, partikular na sa estratehiya sa pag-isolate sa mga tinatamaan ng COVID-19 na idinadala sa mga isolation facilities na libre at gayon na rin sa mga may bayad. Ayon sa Chief Hospital ng Rafael Memorial Medical Center na si Dr. Froilan Canlas, sinubukan na nila ang home quarantine care
Ngunit sa obserbasyon ng execution nito, nagiging peligroso ito hindi lamang sa pasyente, kundi pati na sa mga komunidad. Mind you, dati nag-home quarantine kami until we decided na it's not working kasi ang nangyayari, nag-i-infect yung buong pamilya. Kaya mapapansin mo yung mga nagpa-positive sa amin, pare-pareho yung apelyido, isang pamilya, no, ang nagpa-positive. So anyway, initially, nag-home quarantine kami. Okay? Kasi it's less costly on the part of government, no? At saka initially ganun talaga yung guidelines ng IATF. Okay? So we tried doing home quarantine. It's just that during the time that we're doing home quarantine, marami kami nakikitang lapses talaga sa home quarantine. Ang limitadong tao sa barangay na magbabantay at ang human nature ng mga sumasailalim sa home quarantine ang problema. Ayon kay Dr. Canlas, madaling pumuna. Ngunit ang realidad nito, nasa attitude ng tao na mahirap bantayan sa kanilang sariling pamamahay. It's not so easy to rely on a patient that you will instruct to isolate himself in his own home or in his own room for 14 days without violating protocol. Nasa bahay siya. Okay? Nasa kaharian niya. Sa tingin mo, magpapakulong siya ng 14 days doon? Hindi kaya ng tao yon. It's human nature. Halimbawa pa niya ang pangyayari na kahit na umano nasa home quarantine, nalulusutan ang bantay at nagagawa pang mag-drive-thru. May mga times, pag mag-isang na-quarantine sa bahay, yung pasyente, nagda-drive-thru. Okay? Magda-drive-thru sa McDo. Okay? May nakita na kaming ganyan. No? Nagda-drive-thru sa McDo at balik siya ulit. No? Tapos, pwede pala. So, gagawin niya uli yan. Tumanggi ng sagutin ni Dr. Canlas ang kaso ni Dr. Molina pero iginiit niya sa amin na ipinatutupad lamang nila ang batas na umiiral sa Angeles City Government. Bukas naman umano sila sa komento, ngunit ang dapat din umanong maunawaan ng kanilang kritiko ang hindi lamang ang mga pasyente ng COVID-19 ang kanilang iniingatan, kundi ang kontaminasyon o local transmission sa komunidad sa Angeles City na may hamon sa bahay ng bawat pamilyang Angelenyo na pasok sa kwalifikasyon ng DOH. Paolo G. Santos, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Magandang gabi po, narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure area po binabantayan ng Pag-asa ay namataas lang po sa layong 205 kilometers dyan po sa may silangan, hilagang silangan ng Pag-asa Island sa Palawan. Ito po ay nakapaloob pa rin sa tinatawag nating Intertropical Convergence Zone o ITCZ na nakakapekto po dyan sa may Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya po ang mga lugar ng Mimaropa, Western Visayas at Zamboanga Peninsula ay makakaranas po ng maulap na papawiri na may inaasahan po mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot nga po ng ITCZ at ng LPA. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po ang Pampanga, ay bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap. Meron din po inaasahan mga isolated na rain showers na dulot naman po ng mga localized thunderstorm at ITCZ. So sa ngayon po, wala pa naman po tayo ibang weather system maliban po dito sa West LPA, sa West Philippine Sea. At ngayon po ay inaalalahanan po natin ating mga kababayan, magdalan pa rin po ng gamit panangga sa ulan, panangga sa araw, para po hindi po sila maatraso sa kanilang mga biyahe at sa kanilang mga lalakarin. So magdala po ng gamit. At inaasahan po na baka sa isang linggo po may pumasok po ulit tayo isang sama ng panahon. Ito po ay binabantayan na ng Pag-asa. So maghintay na lamang po ng updates mula po sa Pag-asa. Magandang gabi po. At yan ang mga balita na kalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages na nag-flash sa inyong mga TV screens. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 sa ating 39 cable partners. 94 days na lamang po mga karehiyon at Pasko na. Sa kabila ng nararanasan nating pandemya,
naway madama pa rin natin ang pag-asang hatid ng Pasko. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Sonia P. Soto. Maraming salamat po sa inyong lahat. Stay safe, mga karehiyon. Thank you.